natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Hello, good afternoon everyone. Diyos maray na hapon tabi giraray sa Indogabos mga tugang. Ito po si Father Boots Bombase OP sa satuyang programang maray na hapon. Ngunyan aldaw ning Martes, pecha 30 kang bulan ning Setyembre 2025. Ini po ang huring aldaw kang bulan ning Setyembre. Mahapon kita. Ano kaya nangyari sa tuya kang bulan ng Setyembre? Sana kagayon so nangyari sa tuya ngunyan. Anyway, sabihin ko sa mga nagkairiba ko, alam mo, this is the worst and the best time. Worst kasi nakikita natin ang hindi magandang pangyayari at the same time nadanahugta ang nangyayari na hindi ay maganda. But this can also be the best time when we do something about them. Okay? Yan ang importante mga tugang. If we can do something, so sabi ka, magbakit na kita. Importante mga tugang yan. Well, kag Setyembre, ngunyan na Setyembre mga tugang, repasuon talang ang nakaaging mga aldaw, digdi sa satuyang bansa. Na naglitawan ng mga tugang ay yung mga flood control na yan, So sabi ko, that can be the worst time, but also the best time when we can really go against corruption, So this is the best time that we can all be together. Sabihin natin, na tayo ay dapat magbago na. Alam mo, hanggang binibigyan tayo ng panahon ng Diyos, binibigyan tayo ng pagkakataon. Nalalaban ninyo yung gospel nung nakaraang linggo ng September 21. Maganda po yun yung katiwala na sinabihan siya ng may-ari na mula ngayon, tatanggalin na kita sa trabaho. Pero naisip ng katiwala, naku, saan ako pupunta? Wow, ang ginawa niya habang may panahon pa, nagkaroon na siya ng pagbabago, Kaya nga yung may mga pinautangan niya, yung nag-utang sa kanya, ng mga ganito, ginawa niya ng kabutihan Kaya actually, pinuri ng, doon sa parabolang yon, pinuri ng Panginoon yung steward na yun, So yung pa mga tugang napakaganda kasi may pagbabago. Yan ang maganda doon, may pagbabago. Kailangan talaga natin ang pagbabago. Pagbabagong ito, dapat nagsisimula po ito sa ating mga sarili. Hindi pwedeng magbago ka, pero ayaw ko magbago. Hindi po pagbabago yan. Ang tunay na pagbabago, nagsisimula po sa akin. Nagbabago ang paningin ko sa iyo, nagbabago ang paningin mo, nagbabago tayong lahat. Yun po, sabi nga, kahit ka sa kapayapaan, may kanta, let there be peace on earth and let it begin with me. Yun po mga tugang importante talaga, nagsisimula sa atin. Kaya nga itong September na ito, napakaganda. Sabi ko nga, it can be the worst time in our life kasi yung corruption, pero napakaganda naman kasi at least lumitaw at masasabi natin na ayaw talaga natin ng corruption. At nga lang, may mga tao talagang sinasabi na sinasapawan ang katotohanan. Pero alam mo, kahit anong gawin mo sa katotohanan, lilitaw at lilitaw po ang katotohanan kahit itago mo yan. Kasi ito po ang sasabihin ko sa inyo lahat mga kaibigan. Lahat tayo mamamatay. Lahat tayo mamamatay. Kaya nga habang tayo na bubuhay pa, may pagbabago. At anumang pagbabago, gawin po na natin ngayon ang pagsisisi. Tulad yung nangyari doon sa Kalbaryo. Kasama ni Kristo yung dalawang magnanakaw. Yung isa ayaw talagang magbago. Pero yung isa nagbago sa kahuli-hulihan ng pagnanakaw niya. Sinasabi niya na, pareho lang tayo dapat parusahan kasi tayo nagnakaw. Itong taong ito nasa gitna, si Jesus, ang sinasabi niya, walang ginawa, kundi kabutihan lang O yun, tayo ay dapat. Kaya huwag mo siyang kutsain. Kaya
sabi niya, Lord, totoo, nagnakaw ako na ako pa'y nabubuhay, pero ngayon, pwede mo patawarin mo ako, pinagsisisihan ko na po ang lahat kong mga kasalanan, gusto ko na po magbago. At tulad ni Zacchaeus mga tugang, ganon din, nagbago. At kaya sabi doon si Zacchaeus, iba rin sinabi, pero balik tayo doon sa magnanakaw, sinabi niya na, patawarin mo ako, at alalahanin mo ako, pag ikaw nasa kaharian mo na. And ang sabi ng Panginoon, today, you will be with me in paradise. So, ganun. Yung ginawa ni Zacchaeus, magnanakaw din po siya. Tax collector po yan eh. Pero nung ginawa niya, nung nagpunta si Jesus doon sa bahay niya, anong ginawa niya? Isinauli niya ang lahat niyang, sabi nga, fourfold, hindi lang twofold, fourfold. Sobra pa. Yung ninakaw niya, at kahit siguro, lahat din ninakawan niya, binigay niya fourfold. Yung sa parang ko sa Zacchaeus. Mga tugang, napakahalaga po. Kaya sabi ko nga, this September, nakita na po naman natin, di ba? It can be the worst time, but it can also be the best time if we will stand up for truth. Sabi nga ni Marcos, mahiya naman kayo. So actually, nanindigan na po siya doon na ayaw talaga yun, na-discover niya, para mo sinasabi, na-discover ko, mali, nagkamali ako, mali pala yun mali ang napermahan ko. Yun, parang gano'n yun Napakaganda po na talaga, ngayon habang tayo nabubuhay pa, kailangan natin ng pagsisisi. Kaya napakaganda itong September na to, of course, dito sa Bicol, nung itong September, ay ating pinagdiwang yung ating, Peña Francia, noong third Sunday of September, nung September 21, So actually, no September 20 po, ako'y pinagpala din kasi napasama po ako sa aking kaibigan, At ako po ay napunta doon sa Naga, nag-attend po kami ng fluvial procession. Nandun po kami sa kaibigan namin na Chinese. At mga tugang, tamang-tama, talagang doon dumaan mismo yung fluvial procession sa kanilang veranda. Pasalamat na pasalamat po ako. At the same time, nakapagmisa kami doon. So yun po, mahalaga po, sana gamitin lang natin ang lahat ng mga panahon nito, bawat na pagkakataon, sa kabutihan. At gusto ko rin sabihin sa inyo mga tugang na hindi pwede nating gamitin ang mga masamang bagay para sa kabutihan. Kasi sabi nga, parang si Robin Hood, para makatulong siya sa mahihirap, ang ginawa niya, ninakawan niya yung mga mayaman at pagkatapos yung kanyang mga ninakaw sa mayaman ay pinabigay niya sa mga mahihirap. Hindi rin po rin tama yan because there is a principle in morality, the end does not justify the means. Kahit napakaganda po ang iyong layunin, pero kung hindi po maganda ang iyong gawain, hindi po rin tama yan. Kaya nga dapat anumang gawin natin ay tama talaga. Tama ang ginagawa natin. Sa lahat na ginagawa natin, dapat tama. Hindi pwedeng yung gusto natin, sabi nga ni our end, maganda naman ang ating maganda naman, pero alam mo, sabi nga, talagang nasisira dahil sa ating mga ginawa. Tandaan mo natin na the end does not justify the means. So ito po mga tugang yan. Akala kasi natin yan po ang magandang gawin. Yung ninakaw mo, ipamimigay mo. The means does not justify the end. Okay? Kaya achieving a good fortune, through unethical or harmful action is not acceptable, even if the result is desirable. Kaya stealing is wrong. Kaya kahit sabihin natin, hindi, ninanakaw ko naman ito para maibigay ko sa mahihirap. Hindi po tama yan. Kaya hindi po rason po yan na ibigay natin sa mahihirap. Para bang yung ipapakain mo sa iyong mga anak galing po sa nakaw. Hindi po pwede yan. Maano mo ba yan? Parang pinakakain mo sila ng lason. Balik po yan. Alam mo, tandaan po natin, nung Sunday naman, noong September 28, maganda yung gospel. Bakit? Yung gospel tungkol kay Lazarus at mayaman. Yung mayaman, hindi pinangalanan. Pero si Lazarus, pinangalanan Lazarus.
Yun, pangalan niya Lazarus, di ba? Maria, Lazarus, mga kapatid ni Maria. No, namatay po yun. So, ayun nga, na mahirap. At napunta po siya sa langit. Ay itong mayaman na to, hindi napunta sa langit, kundi sa impyerno. Bakit? Wala siyang ginawang kabutihan. Hinayaan niya si Lazarong maghirap. Nakikita niya, naghihirap, pinababayaan. Kasalanan din po yan. So, anumang mga ginagawa natin, meron tinatawag tayong sin of commission and sin of omission. Anyway, babalik muli si Father Boots pagkatapos kan mga pagirumdum. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Uni na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. An sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad sa panginginutan kan sa Indong hosts Professor Edgar Baraveda asin Professor Seth De Matera. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan madadangugon niya ng Miyerkules alas 11 hanggang alas 12 kan udto live digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombasi OP. Ngunyan aldaw ning Martes, petsa 30 kang bulan ning Septyembre, huring aldaw kang bulan ning Septyembre at pinag-urulayan tangani. Ngunyan mga tugang, ang ano ba ang nangyari sa tuya ngunyan na Septyembre? Kasi magayon nga ni balik-balikan at the end of the month, we have to parang review. Parang matuto tayo sa susunod na buwan naman. Maganda yun eh. Yung tinatawag natin kung sa eskwela may management review, tayo naman siguro personal review. Peer review. Yung po mga personal review mga tugang. Sa tuya, social review, sa tuyang repasuhon o balik-balikan ang mga in order to learn from them. Hindi naman parang not to blame or not to do anything bad, but important yung mga tugang to learn from them. What can I get from what had happened? Yan mga tugang ang sa tuyang tanong eh. So nangyari sa tuya o sabi ko kasubago ingani sa ating bansa nakita natin yung dahil sa zona ng Panginoon ng Pangulo ng Pangulo maganda siguro talagang ang pati ang Diyos nga talagang masasabi natin tila baga nag-a-action na rin
Tingnan mo yung mga kalamidad na binibigay sa atin ngayon. Alam mo, cleansing din po yun. Tanda mo, ang nature, ang kalikasan po kasi knows how to cleanse itself and to cure itself. Ano? Alam mo, pag polluted na ang lugar, kailangan linisin yan through the typhoon. Kaya nga ang bagyo, nakakatulong po yan. Nga lang kinakailangan, challenge din po sa atin yan, na yung mga struktura natin ay dapat typhoon proof din talaga, or earthquake proof, o calamity proof. Importante yan kasi nga binigyan tayo ng utak ng Diyos na gamitin ang utak natin ito. Hindi naman tayo spoon feeding, Kaya nga itong mga bagay nito, these are opportunities for us to learn. And itong mga calamities nito, ay masasabi natin, these are lessons na matututo tayo, anong magandang gawin sa susunod na hindi na maulit yan. Alam mo, napakaganda yung nabasa ko one time doon sa sinasabi nga dito sa Singapore, mga tugang. Maganda kasi yun ginawa. Sa Singapore kasi, nawala talaga ang corruption. Maganda. Sabi nga, how Singapore got rid of corruption. Alam mo, kasi hindi talaga pwedeng hayaan natin na, walang mapaparusahan. So to eliminate corruption in society, the most effective way to do it daw is to make sure that don't punish the bottom only, punish the people at the top also. I tell you one story, sabi nga doon sa Singapore. In the 1960s, when Singapore was very poor country then, the per capita was $500. Government minister was invited businessman to go on a holiday. No bribe, walang, and his family went on holiday. Businessman came back and was arrested, charged, went to jail. Tingnan mo, after that, no more corruption. Kasi yun mga tugang, because it's very powerful signal that is when we grab and at the top, experience po ito So kasi ang napaparusahan lang yung mga mahihirap, yung mga maliliit. Tingnan natin sa drugs, hindi ba? Sino ba ang nakikita natin palaging nabibiktima? Hindi naman yung manufacturer, hindi naman yung gumagawa ng drugs Hindi yung tingnan mo yung talagang wala Yung mga mayaman hindi. Kasabi nga ito mga mayaman na yan, hindi napaparusahan. Tingnan mo, subukan mo yan. Pero tingnan mo, dapat from top to bottom. Hindi yung bottom. Ang nangyari kasi bottom lang, hindi yung top. Tingnan mo nangyari sa atin. Sabi nga, may nakulong ba? Actually, may nakulong. Nga lang, ang nangyari, pinalabas baga uli. Wala rin tingnan mo, ilan taon lang naman sila sa kulungan. At hindi lang yun. Kulungan lang baba ang alam mo, yung sinasabi nga sa atin kasi, pag mahirap ka, mapaparusahan ka. Pag mayaman ka, hindi ka mapaparusahan. Bakit? May pera ka Hindi lang pera, Father. May impluensya ka pa. So, yan ang problema sa atin. Bakit lumalala ang korupsyon sa Pilipinas? Dahil saan? Dahil kinukurap din ng mayaman ang sistema. Actually, sabi nga, it is already systemic. Nasa sistema na talaga ang nakawan, nasa sistema ng pandaraya, ang bribery, nasa sistema. Dati nun, na bata pa ako, narinig ko na yun padulas. Padulas. Ngayon, hindi na under the table. On top of the table na ang padulas. Kaya mag-ingat po tayo. Sinasabi ko po ito, parang sa ganun, tayo po ay talagang mapukawan na. Tayo rin mismo kasalanan Dati pagdating sa election kasi, tayo rin yung alam naman natin na magnanakaw na senador o congressman o sino man na politician alam naman natin talaga na nakulong na ngayon sa pagnanakaw, ibuboto mo pa. So ano nangyari? Father, hindi ko binoto yun. Binoto nila. Ganon din. Pero binoto ng Pilipino. Kaya balik ulit tayo. Ay ngayon, sobrang malala talaga. Kaya nga, siguro ito ng panahon na, papanahon na, sabi ko nga, ulitin ko, this can be the worst of the time and also the best of the time. Paano magiging best of the time? Kung tayo po talaga, once and for all, stop it. Yan, stop corruption. Stop sinning. Actually, nasimula pa yun Stop sinning. Father, paano hindi tayo magkakasala? Father, nasa sistema. Actually, sa moral theology nga
meron tinatawag na structural sin. You cannot but sin. So, nasa structure nasa sistema. So, ano dapat gawin natin? Buwagin natin ang sistema, baguhin natin ang sistema, baguhin natin ang gobyerno kung ganun. Baguhin natin. Kasi kung hindi natin babaguhin ang sistema, yung pamamalakad, pareho pa rin ng batas. Alam mo, kahit sinong santo ilagay mo dyan, sa sistemang yan, either mapapatay siya o mauulakitan siya. Ganun na nangyari. Kaya nga, napakahalaga mga tugang na tayo ay sabi nga, pukaw na, aware na. Pero ang ano ba, hanggang awareness na ba? Hanggang lang po, dapat tayo ay ipakita natin po yan. Sabi nga it must end. Otherwise, if it will not end, kawawa the next generation. Kung ngayon ilan ang utang ng Pilipinas sa IMF, o ilan utang, sabi nga hindi pa nga pinapanganak yung bata na may utang na kaagad ang bawat Pilipino. Yun, kailan titigil ito? Alam mo, pwede naman sigurong simulan natin ngayon yung lifestyle, actually simula po yan lifestyle muna. Dapat kaya maganda po bawat mga government officials, kahit sino man, magkaroon tayo ng lifestyle check. Ang lifestyle check lang natin yung mga mababang mga empleyado lang, lifestyle check. Pero yung mga bossing natin, hindi natin, yung mga politician, yung mga influensya, hindi lifestyle check. Lifestyle check. Alam mo, naalala ko yun, yung sa Lingayen Dagupan, si Archbishop Socrates. Yun, yung mga pari niya, ni lifestyle check niya. Oy, bakit ka bibili ng mamahali na sasakyan? Importante yung may sasakyan ka na hindi kakarag-karag, at the same time decente naman, pero decente pero hindi mamahalin. Naghihirap na nga ang simbahan, pagkatas bibili ka pa. Kaya lifestyle check, sinabihan niya yung mga Kaya importante, kahit sa simbahan may lifestyle check. Ito mga sa gobyerno, ang tanong ko po, may lifestyle check ba? Father, meron naman ng salin alam mo, masabi nga honesty pa talaga. Honesty. Pero kailangan yung honesty, yung dapat ilagay din sa structure yun Father, mayroon naman may commission and audit. Marami naman mga agencies sa gobyerno ng mga di ba? Parang talagang maibitiran, hindi maiwasan, para maiwasan ang mga pangungupit, may mga ganun, di ba? So, ano man nangyayari? Yun importante mga tugang yan. Importante yan. Pero awag ko sa Pilipinas kasi alam mo may nabasa akong magandang i-share din po sa atin kasi napakaganda po yung lalo sa atin mga Pilipino. Kasi sabi tayo ay mga Kristiyano, mga Katoliko, pero alam mo mayroon si Juan dito na sinasabi, why are most Christians most corrupt? Gusto kong i-explain ito pagkatapos po ng ating paalala. Magpatalastas muna tayo. Sa third part, aking explain, most Christians, why most corrupt? Yan po mga tugang ang ating tutukan. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay, asindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho.
Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2. One Voice, Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghin anyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita girare sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombasi OP. Gusto ko lang po nga ipaliwanag po ito kasi maganda siguro, sabi ko napukawan na nga po tayo ngayon ng September, ano? Anyway, sa October 1st, bukas, simula buwan na Oktubre, ay buwan ng panalangin. Kaya talaga manalangin po tayo. Ano? So, sana yung dasal natin, ang devotion po natin, dapat may kasamang action. Kasi kung devotion lang po yan, dasal at dasal ka lang man, wala ka namang ginagawang asal. Wala din po yan. Kaya sa salitang dasal nga, dalangin at asal. Ang tunay na devotion ay may kasamang action. Faith without works is dead, sabi sa Bible. Gusto kong tutukan yung sinasabi ni Sue Vidal kasi maganda po ito sinasabi niya. Pag nilay-nilayan po natin, most Christians, why most corrupt? Ito to explain why popular pietism and emotional religiosity, yun po tinatawag natin pietism, yung bang external lang, saka emotional religiosity, yun mga emotional, though generally considered good, tama po, hindi ba? Maganda naman po talaga ang maging religious, maging pious, okay naman po, are insufficient to connect faith, and life, and to achieve social transformation in the Philippines. Ito po ang sabi niya, there are key points to ponder. Number 1, ito po. Popular pietism or tinatawag natin popular piety. Dito sa Pilipinas, marami tayo niyan, di ba? Of course, minsan yung Nazareno, minsan yung sa Peña Francia, may mga it is popular piety po. Maganda po ito, Philippines consists of vibrant religious rites, rituals, and celebrations rooted in the Filipino culture and Catholic faith. It expresses faith, through popular devotions like fiesta, maganda po yun, procession, simbang gabi, and novena which foster communal spiritual expression and unity. Maganda po yun, yung piety natin, yung devotion natin, maganda po yan. This form of religious
diversity enriches faith. Talagang nagpapalakat sa po ng pananampalataya. Experiences faith reflects the religious aspirations of the people, providing emotional and spiritual resilience. Maganda po yun. However, ito po these practices tend to focus more on personal and communal emotional engagement with faith rather than systematic integration of faith into all dimensions of life and structural society. Kasi hinihiwalay, ang tawag ko pa nga dyan split Christianity. Katoliko ako sa linggo, Lunes hanggang Sabado, hindi ako Katoliko. Ang tawag ko, hindi ako Katoliko kung anong gusto ko. Yung anong gusto kong gawin, gusto ko. Yun po yun. Kung gusto kong magnakaw, kung gusto kong mga lunya, gusto kong mandaya, gusto kong gawin ang gusto ko, basta gusto ko. Hindi po 'yun. Kasi hindi ba sa panalangin natin, hindi my will be, your will be done, hindi ba? God's will be done. So yun po 'yun. Kulang po tayo sa systematic integration of faith in all dimensions of life, sa ating lipunan. They often remain ritual lang. Devotional boundaries without necessarily addressing deeper society. Kaya iba po yun sa simbahan. Kaya minsan may narinig ako isang politician. Huwag na kayo makialam sa amin, mga politika, pag diyan na kayo magturo sa simbahan, huwag kayo magsalita, hayaan mo kami dito sa politika kung anong gawin namin. Tama ba yan? Yun. Katoliko po yan. Dati pang seminarista po yan. Seminarista, sasabihin sa obispo, huwag ka makialam. Kung gusto mo, umalis ka pagka-obispo mo, tama po ba yan? Yan ang problema dyan. Nagmamagaling-galing. Tanda natin, a little learning is a dangerous thing. Kaya kulang tayo dyan Wala tayong systematic integration of faith into all dimensions of life. Sa ating lipunan. Kaya pagdating doon, may mga boundaries tayo. Diyan ka lang. Ang simbahan, wag makialam sa politiko, sa politika. Diyan lang kayo. At tanda natin, all human actions are governed with morality, and the church, ayun po is, ang saklaw ng simbahan ay morality. Kaya nga po, tandaan po natin, the conscience of any country is the church. Kaya pag wala na po ang konsyensya, kawawa na po ang lipunan. Kaya yan ang konsyensya, ang simbahan na nagpapaalala sa lipunan, sa gobyerno. Yung popular pietism or emotional religiosity, while fostering strong personal communal faith bonds, hindi po enough. Kulang po ito for holistic social transformation. Bakit? Ito po, karamihan sa mga nananampalataya, sa mga Kristiyano, fail to connect faith principles to social justice. Tandaan po natin ito na nakakaligtaan na ikonekta ang pananampalataya sa social justice, political advocacy, and socio-economic reforms needed to address the root causes of poverty, corruption, and inequality. Yan po yan Number 2, emotional religiosity may prioritize individual consolation or spiritual experience. Number 3, there is a gap. Talagang malaki po ang agwat between private devotion and public life engagement, limiting faith's impact on social system. Okay, sinasabi, kami sa politiko, sa gobyerno, huwag kayong makialam. Tandaan po mga tugang na tandaan yung Roma, bakit bumagsak? The fall of Rome, the fall of Greece, bakit? Inalis po nila ang Diyos sa kanilang buhay. Yun bagay. Nagsarili ni sila kasi ang Diyos nila ay tao na lamang. Kaya nawala na ang Diyos. Kaya nga yun, hindi na actually sa UST Legazpi Hospital na ako po yung director, pastoral director dyan, ang aking ginawa sa is faith at work. So dapat yung pananampalataya ay buhay. Hindi dahil ako'y Katoliko lamang sa loob ng isang linggo, isang oras lang sa simbahan. Pagtapos na po yan. Mali po yan Katoliko ka, kahit saan ka man pumunta. Maging sa trabaho, maging sa negosyo, maging sa politiko. Tingnan po natin
Karamihan sa ating mga politicians, graduate po ng Catholic schools pa yun eh. Ano? Ang iba graduate pa sa seminaryo. Pero ba't nagkaganon? Father, iba naman because they have freedom kasi Father, they are free to choose. Yun, tatama po kayo dyan. Ano? May gap po. At tandaan po natin number 4, the church and faith-based movements in the Philippines have historically contributed to social changes. Tingnan mo yung people power. Nangyari ba yung people power without Cardinal Sin? Hindi po. Nangyari ba yung people power revolution without the church? Hindi po. Sino po? Nandun po ako doon. Hindi ko po ito makakalimutan because harap-harap kami sa tangke. May picture po ako doon eh. Harap-harap kami sa tangke. Natirgas po nga kami doon eh. Madaling araw. Pero alam mo, sino po nandoon? Simbahan baga? Sino ang tumayo sa mga maralita? Sino ang unang nagpatayo ng mga hospital? Simbahan. Sino ang nagpatayo ng mga unang eskwelahan? Simbahan. Sino po ang nagpatayo ng mga social services? Simbahan. Kaya makikita po natin, nandoon ang simbahan. Pagkatapos sasabihin, huwag makikialam ang simbahan. Yun, that is napakasakit pong pakinggan. The church, ito po, napakalaki po ang kontribusyon ng simbahan, lalo sa people power. Where faith was mobilized for justice and societal change, but the reversal of individual interest frustrate the integration of faith in life of this public sphere. Katingnan natin, totoo, ano nangyari? Nakatapos ng People Revolution, nakalimutan na bakit nagkanya-kanya na naman. Yan ang problema sa atin. So ano po ang mahalaga? Magkaroon tayo ng conviction and perseverance. Ito po ang kulang sa atin eh. Conviction and perseverance. The lack of doctrinally based spiritual yields poor results in terms of social ethics and pursuit of the common good. Tandaan po natin, common good. Ano bang ikabubuti ng karamihan? Hindi yun ikabubuti ng iilan. Ano nangyari sa Pilipinas? Ikabubuti at ikayayaman, ikauunlad ng iilan, pero hindi ng ikakarami. Nakalimutan na po yung tinatawag pursuit of the common good. Alam mo, maganda po ang maging pious, maganda po ang maging religious, maganda po yan, pero sana ilagay po natin sa buhay. In other words, isabuhay. Okay? Sa napakahalaga po, isabuhay. At pagbabalik ko aking ibibigay sa inyo ang kapistahan po ni St. Jerome sa araw na ito ng September 30. Babalik po si Padre Bulls pagkatapos sa mga paalala. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant
antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artresin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pang-siyensya, pang-teknolohiya at para sa masa. Muling i-ere, diskusyon, nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, dumako na po tayo sa uling bahagi ng ating programang Maray na Hapon with Father Bus Bombasi, OP. At ngayong araw na ito, ating pinagdiriwang tuwing September 30 ang kapistahan ng biblical scholar na walang iba kundi si San Hieronimo. Siya po ay kilala doon nagsabi, the ignorance of the Bible is the ignorance of Christ. Kasi alam mo, ang Biblia ay nakasentro po yan kay Kristo. Mula pa sa Genesis, nakasentro na kay Kristo. Nakita naman natin nang nagkasala si Adan at si Eva, na ipangako na po si Kristo. At yung mga pinapahayag sa mga judges, kings, and lahat sa Old Testament, ay tungkol kay Kristo po yun. Kaya tawag sa typology. May figure of speech na tungkol po yun kay Kristo. Sapagkat si Kristo is, sabi nga, the Alpha and the Omega. Kaya nga, yun yung famous saying ni San Hieronimo. Ang hindi nakakakilala sa Biblia ay hindi rin nakakakilala kay Kristo. So, ang kaalaman sa banal na kasulatan ay isang pananggalang ng Santa Iglesia. Ito po, kaya makikita natin, kaya magbasa tayo ng banal na kasulatan ng Biblia, lalo na ang bagong tipan. Diyan narinig ang salita ng Diyos, hindi sa sariling pagpapakahulugan, kundi sa pagpapaliwanag ng simbahang Katolika. Kasi ang nangyayari mga tugang, kaya tingnan mo, hindi pwede tayo mag-interpret ng Bible in our own, kasi ang nakita natin sa ating mga kapatid na protestante, ang dami kanilang interpretasyon, kaya kanya-kanya sila. Sa atin isa lang ang interpretasyon ng Biblia. Kaya nga meron tayong magisterium. Sila walang magisterium. Kaya kanya-kanya.
Kanya-kanyang basa ng Bible, kanya-kanyang interpretasyon ng Bible. So parang pagalingan. Dito po walang pagalingan dito. Hindi tayo nagpapagalingan sa pagbabasa ng Bible o pag-memorize. Hindi po. Ang pinakamahalaga dito sa ating buhay Katoliko, sa Biblia, ay hindi pagmamagaling, mag-memorize o makipagdebate. Hindi po. Sinasabuhay mo ba ang diwa ng Biblia? Ano ba ang diwa ng Biblia, Father? Ay walang iba kundi mahalin mo ang Diyos ng buong buo at mahalin mo ang iyong kapwa mo tulad ng pagmamahal mo sa sarili mo. Yun, tatlong pagmamahal. Pagmamahal sa Diyos, pagmamahal sa iyong kapwa, pagmamahal sa sarili mo, pagmamahal sa kalikasan, pagmamahal sa lahat na ginawa ng Diyos. Yan naman talaga pagmamahal. Ang diwa ng Biblia ay simply pag-ibig, pagmamahal. Kaya bakit tayo ginawa ng Diyos? Out of the goodness of God, out of love of God, ginawa tayo ng Diyos. Kaya nga, ang creation is God's love. Redemption is God's love. Lahat po yan. At kaya nga, napakahalaga din, idugtong ko lang po, relate po lang sa pinag-usapan natin kanina, na talaga mahalaga po, kung talagang mahal natin ang Diyos, mahalaga po ang pagbabago, ang pagsunod sa diwa ng Diyos. So pag mahal mo ang kapwa mo, huwag mo siyang nanakawan. Pag mahal mo ang Diyos, siya yung paglilingkuran. Wala nang ibang Diyos-Diyosan. Hindi kapangyarihan, hindi pera. Minsan ginagawa kasi natin ngayon ang Diyos-Diyosan ng mga tao ngayon ay pera katanyagan, kapangyarihan. Yan ang sinasamba ng tao ngayon Dapat magkaroon ka ng kapangyarihan. Kasi pag may kapangyarihan ako, may pera ako, o gano'n, at may impluensya ako, masasaklawan ko ang sino ng mga tao at susunod sa akin ang mga tao. Bakit? Pasasayawan ko sila sa pera. Anong sasabihin ko sa kanila? Gagawin niya. Bakit? May pera ako Kaya tingnan mo, sinong kawawa? Madalas, tayo rin mga mahihirap. Bakit? Nasisilaw din tayo kasi sa pera Alam mo, pag nagpasilaw tayo sa pera, tulad ng, ng eleksyon, nagpasilaw ko sa pera, nung eleksyon, naalala sinabi ko na huwag kukunin anumang pera galing sa politiko. Anong ginawa mo? Kinuha mo. Tingnan mo ngayon, naging kasangkapan ka ng korupsyon. Tingnan mo ngayon, sino naghihirap? Ikaw o yung mga mayaman na yon? Tingnan mo yung iba, umalis na sa Pilipinas. Tingnan mo, wala na. Mga tugang, actually, may pera sila. Anytime, pwede silang umalis sa, kasi nga narinig ko yung mga politician na yan, mayroong exit plan dito sa Pilipinas. Pag nagkera-pirat na Pilipinas, nako, pag may baha, saan sila? May helicopter sila bakit? Ang tatanda ako po, maniniwala po ako sa isang congressman, isang gobernador, na ginagamit niya po ang land transportation, hindi aeroplano. Kasi nakikita niya ang kalsada. Ang problema sa atin, hindi At kung halimbawa, tulad si Pinoy noong panahon, bawal ang wangwang. Kasi pantay-pantay. Sabi nga, walang mahirap kung walang korap. Totoo naman talaga. Alam mo, nung panahon ni Pinoy, talagang ang index natin yung Philippine Index, yung ating stock market, nako, umabot ng 0.9. Napakataas po. Ang ganda-ganda. Tapos ano nangyari? Yan mo. Naging korap na naman. Kasi ang problema sa atin, tayo maging kurap-kurap. Ang maganda itong paalala sa atin ni Saint Hieronimo. Kilalanin natin ang Diyos sa pamagitan ng pagbabasa ng Biblia. So, balikan ko lang mga tugang. Si San Hieronimo, winika ni Papa Benedicto ika-15, Benedict XV, ay pinto ng simbahang Katoliko sa pinakadakilang pagpaliwanag ng banal na kasulatan. Sa Bible scholar, nahulog sa paliwanag, langit at sangkatauhan. Sa kanyang pagsisikap na mabuo ang opisyal na salin, kasi siya nag-translate po sa wikang Latin ng Biblia na siyang pinanggalingan ng iba-ibang salin mula pa noong ika-4 ng taon. Siya po ang nag-translate. Kaya kung meron kayong translated Bible, ang nag-translate po niyan, tandaan po ninyo, si San Hieronimo.
Hindi naman hindi ba protestante ang gumawa niyan. Ang gumawa, kayo lang ay ang nangyari, kinuha ni po yun, mga translated. Si Hieronimo ay galing sa isang mayamang angkan sa Estradinium sa Dalmatia. Nakapag-aral siya ng tanyag sa paaralan noong panahon noong sa Roma at Trier. Nagmula noong taon 374 hanggang 382, tandaan po ninyo ha. Yung kailan lang ba itinatag ang inyong simbahan? 'Di ba? Mga 1500 lang. Ito matagal na ito eh. Si Hieronimo ay nagbuhay sa isang Calcis 374 pa. Siya kung saan siya nagmuni-muni at nagpakasakit. Sa Antioch ay naging pari siya at nag-aral kay San Gregorio Nacianceno. Ito man tinatawag natin Fathers of the Church. Makaraan ang ilang taon sa Roma bilang kalihim ng Papa Damaso, naging sekretary po siya. Nagtungo siya sa Palestina. Okay? Sa loob ng 3 taon, 30 years, 30 taon, ay isinaling niya ang banal na kasulatan. Kaya kung may mga translated Bible po tayo na Tagalog, Bicol, at galing po yan sa pinakaugat niyan sa salitang Latin. Nabuo niya official na wikang Latin sa Biblia at mula sa Latin, naging transfer na po sa English at iba pa. Siya po ang nagsulat niyan. Isinalin niya po ito ang Biblia. Sumulat din siya ng napakaraming aklat tungkol sa ilang mga santo at tungkol sa kasaysayan ng pagtatanggol ng simbahan. Napakaganda po, So, yan po ang malaking kontribusyon ni San Hieronimo o sa atin mga tugang. At ano man ang contribution natin dyan? Ang contribution natin ngayon, isabuhay ang banal na salita ng Diyos. Yun po yan. Isabuhay. Kung isasabuhay natin ang salita ng Diyos, ibig sabihin, sabi ko nga kanina, ano ang pinakadiwa ng Biblia? Pagmamahal. So, mahalin natin ang Diyos ng buong buo. So, wag natin ipagpapalit ang Diyos na totoo, Diyos na naging tao kay Kristo sa salapi, sa kapangyarihan, sa sa kamunduhan. Pinagpapalit natin eh. Ang kinikilala natin, sinasamba na lang natin ang salapi, ang pera. So nakakalimutan. Alam mo po, pag pinagpalit mo ang Diyos sa pera, wala ka na pong kikilalanin na kabutihan. Sisirain mo na po lahat. Pati ang relasyon. Makakalimutan mo, kaya wag po tayong palulunod sa kayamanan ng mundong ito. Anyway, inabot na lang yung oras ng pamamarang. Ito pong muli si Padre Bus Bombasi OP ng US Legazpi. Nagpapasalamat po ako sa ating technical at sa ating sa iTunes production. God bless everyone and see you again tomorrow. Bye-bye!